guys? This is Moto Dance Vlog and Charity Moto Vlogger ng Pangasinan. So for today's video guys, aatin tayo ng charity ni Jimmy Bagtas sa may Mangaldan, Pangasinan. So yun, so mag-isa lang tayo guys. Syempre gamit natin yung ating sniper guys. Yun. So let's go guys. Then guys, shout out po sa mga team ko, ang UDRC at ang BSRC. So yun, dito na tayo guys sa highway. Siguro mga araw 1 hour yung travel hours natin para makarating dun sa venue ng charity natin. So yun, so kita-kits na lang tayo dun mga idol. Let's go. What's up? Guys, dito na tayo sa bayan ng Malasigi. Yun. So, ikot lang tayo dito guys kasi one way dito. Yun guys, dito na tayo sa may papunta na tayo ng bayan ng Santa Barbara. Yun, so, nakalabas naman na tayo sa bayan ng Malasigi. So yun guys, bilang isang charity motovlogger, syempre buhay na namin ang pagtulong sa kapwa nating mahirap yun. So masarap guys tumulong sa pakiramdam. Tayo nakakatulong at tayo nakakapagpasaya ng tao. Then guys, dito na tayo guys tawag dito, malapit na tayo sa bayan ng Mangaldan. Ayan, so nakalabas tayo guys sa bayan ng Santa Barbara. Okay, so let's go guys. So nandito na tayo guys sa bayan ng Mangaldan. Okay, kakaliwa tayo guys. So yun, diretso lang to guys papunta sa bayan ng Barangay dito kung saan doon yung charity ni Jimmy Bagtas. So yun guys, let's go. Yun, malapit na tayo mismo doon sa barangay ng Anolin. So ito na nga guys, kaliwa na tayo. So papasok lang dito guys, hanapin lang natin yung venue, yung elementary po dito. So yun guys, let's go. Ito na nga guys yung venue na hinahanap natin yun. Ito guys yung elementary ng Anolin. Let's go guys. So totally guys, katapat lang ng dito bahay lang ni Jimmy Bagtas, yung kulay green dito na dito. So tara, pasok tayo mga leds. So yun mga idol, nakarating na tayo mismo dito sa may charity event ni JP Bagtas. Yun, totally yung mga ibang mga riders ay umalis na kasi tapos na po silang nakapag abot ng tulong. So yun na nga guys, so ito yung mga logo ng mga nakapag-less sa charity ngayong araw na po na to. So yun, hanapin na natin guys yung logo natin. I think yun guys, ito si Players, shout out. Yun yung ating logo mga pakasuli. So yun guys,
Okay, tapos na tayong nakapag-abot ng tulong kay GP Bandas. So yun, sana ipag-pray po natin siya sa agarang paggaling po niya. Yun. So yun na nga guys, palis na rin po kami. So kasama po natin si Sai Motovlog and si Mystery Motovlog. So yun, okay. So hanggang dito na lang guys yung aking vlog. Maraming salamat po. God bless. Praise you. Bye bye.